May nagagalit sa akin dahil sabi pa, itong si Mary Ann puro yabang. Sa mga magtatanong na naman, hindi po namin hinuhugasan yung manok. For today's video guys, mamisbista sobrang aga kasi po kailangan talaga kasi ang init-init ngayong araw, mga nasa 90 degree daw, something ganon. At habang nagdidilig ako dito guys, ang naisip ko parang kulang talaga aking mga pananim guys. So kaya ang aking napagdiskitahan is yung kalbasa guys. Yung kalbasa at saka yung brocolini man ata yan, basta kay may pagka-broco daw. Brocolini ata yan, hindi broccoli ram. Naisip ko kasi guys, meron pa tayong mga ilang buwan bago mag-winter, di ba? So kaya-kaya naman ito kahit mga ginaw-ginaw or fall na, okay pa itong ating broccoli rab kung tutubo. Kasi last year guys, nagtanim din ako, nagsidling ako, hindi man ginaganahan guys. Bumili din ako ng kalbasa, di ba, niluto ko. So sinisave ko yung liso guys. Ay nako, sana naman tutubo talaga ito kasi naisip ko, hala, magtanim din tayo ng kalbasa. Meron pa talaga ako dito mga extra nga guys, taniman. Hindi ko talaga tinataniman lahat. At dito, naisip ko itong ating sitaw. Kulangan din ako guys. Sabi ko, maghanap nga tayo ng sitaw doon sa loob ng bahay. Kung meron pa tayo, meron pa guys. So kaya naisip ko, ala, dagdagan natin ito dito, yung mga space. Sobrang guot na kaediri guys na lugar. Sobrang guot na dito, nagtapok na yun niya. Alam ko, late na po ito guys, kumpara sa iba guys, tumutubo naman no. Pero okay pa lang yan guys. Oy, bahala, huli na yung iba. Basta magbunga pa rin yan at meron pa tayong maharvest sa huli. But anyway, so yun naman pinagagawa ko ngayong araw talaga guys. At sobrang naburyo. So kaya yun, nagdagdag ako ng ating mga pananim. At dahil malas tayo sa ating pagtatanim ng talong guys, every year na lang dito magtanim ako ng talong, pangit talaga ang resulta no. Parang sa lupa ata or baka ako. So ngayon nagtingin-tingin ako kung paano linisin daw yung mga dahon sa baba at saka yun. So ginawa naman ni Mary Ann at sana naman magbunga at meron tayong ma-harvest nito kasi every year na lang guys wala akong ma-harvest na tarong. Yun, nagtubig ako kasi kawawa naman yung aking mga pananim. And bumili ulit ako ng ampalaya. Meron ako doong anim na ampalaya na tumutubo. So sabi ko, dagdagan ko kasi meron pang space ba. So aalis na naman si Mr. Trabaho guys. Trabaho na naman siya. And Navian, have a good day. be careful lang. So hi guys, andito ako sa sasakyan kasi punta tayong grocery. Kakaalis lang ni Tami kanina and then pag alis niya, nagbihis na rin ako. Binalik ko nga itong damit. Punta tayo dito sa grocery store para bibili ng mga request niya. Gusto niya ng grilled chicken. So kaya gawin natin and tara. Kapag may request talaga itong asawa ko guys, aligaga ako sa mga niluluto. Kasi dalawa yung binanggit niya. Gusto niya ng macaroni salad at gusto niyang grilled chicken. At habang nandun ako kanina sa tindahan, nakita ko yung sausage. Bumili na rin ako at ilagay ko man ito sa freezer guys. Kasi alam nyo na si Tami lang kakain ito. Guys, walang katapusan. Well actually, I have to do this. Kailangan ko talaga magluto for Tami kasi ilang araw na hindi ko siya nilutuan. And kunin natin yung mga nasa ilalim for macaroni salad kasi nag-request yung ating kanimoy ng macaroni salad. Hugasan lang natin ito. So yun yung ganap dito guys sa bahay. For mga maliliit kasi din ito na itlog na ito. 6. Hi guys, labadami tayo guys. Maglabas in the yan. Kasi mga pantalon ni Mister pala, nakalimutan kong labahan guys. Aburay, ang dami palang pantalon. So kaya kailangan nating labahan kasi para meron siyang mga masusuot. Marami kasi siyang jeans. So nilabhan ko yung mga paborito niyang suotin. Ulan, Misty, ulan.
Takbo! Takbo, monkey! Ala, biglang umulan. Ay, ay. It's raining, baby! It's raining, love! Ano? Biglang umulan, guys. Aroy. Aguroy, aguroy. Buti na lang hindi ako lumabas naglondre, ano. Adudoy, adudoy. Aguroy, nag-ulan. Ay, buti na lang. Sige pa, ulan pa kay ang kuan sagbot. Nag-brown na ang among sagbot. Tara, pasok tayo, Misty, kasi magka ano-ano si Mama. Alam nyo naman yan, kapag ulan, gal-init, no? Hungaw ba? Nakakasira ng ating pakwiram duwamo, di ba? Thank you, Lord, for the rain. So, ang ano ng amoy, hungaw sa ano. Init kasi mainit, guys. Nakuulan, oh. Yay! Yay, umulan. I hope it's just gonna keep raining for a while para naman ano, masaya yung ating damo, no? That's the only way. Kasi nag-brown na yun, no? Nag-brown na yung iba. Masaya ang ating mga halaman. Yay, hey, hey. Masaya. Nakatulog ako pagkatapos kong nabisi dito. Nagluto ng sausage, nagluto ng macaroni salad, nagluto ng manok ng aso. Napagod ako, guys. At ngayon naligo. Pagkatapos kong nakapaghinga after tulog, naligo ako. Ngayon magluluto na naman tayo ng chicken for tummy. O, diba ang dami ko talaga. Kapag magluto, isahan na, guys. O, sa mga magtatanong na naman, hindi po namin hinuhugasan yung manok. Malinis po yung kamay ko, guys. At yun, isiso natin yan ng dried season. Yun yung gustong-gusto ng aking asawa, dried season. And then atin itong i-grill sa labas kasi yun yung request niya, grilled chicken. So, at gusto din niya yung thighs. Ayaw niya yung breast kasi dry yung breast eh. Chicken breast. So, kaya, yun. So, isisin ko lang ito, tabunan natin and then punta tayo sa labas. Yun lang yung gagawin ko. And, yun. Late ko na siya, guys. It's almost, 7:30. Ito po yung pinaka-paborito ni Mr. na, lemon and pepper. Lemon and pepper, guys. Very lemony siya. At saka, yan, gustong-gusto ito ni Kano. So, yun. Loto tayo. Sana mayroon pang, gasol yung ating grill. Kasi kapag wala ay malas, guys. Yan. Then, labas tayo. So, yun, guys. Hapon, And, mag-grill lang ako dito. Ang tinawagan ko yung family. So, kaya hindi na ako nakapag-video ng ating manok. May nagagalit sa akin dahil sabi pa, itong si Mary Ann, puro yabang. Saan ka maghanap, I think hindi yan totoo na 2 million daw yung gate namin. Kasi sabi ko, 2 million, yan, paggawa. Sabi pa, maniniwala ako kung 2 million pesos yan, hindi 2 million dollar. Luka-luka talaga. Alam niyo ba kung magkaano yung 2 million pesos dito sa US? It's $40,000. Can you imagine? Isipin na lang din nyo, ay joke lang naman yun, guys, hindi naman yun totoo. Yun ang kabaliwan lang naman yun in the Mary Ann, pero ang iba talaga magagalit agad. Yung parang pang-asar lang yun sa mga basher, guys. And yun yung iba, naniniwala daw sila na 2 million piso yan kaysa 2 million dollar. Kalukuhan. Kahit sa piso, guys, kalukuhan nyo talaga yan kung ganyan yung presyo ng aming gate. Na lang ba, common sense. Pang-asar yun sa mga, mga galit sa akin. So, hindi po yan. Kaahoy, guys, pangit. Gate namin doon. And then 2 million pesos, $40,000. Kalukuhan, kigwahon. May pa kung yun totoong presyo, guys. Alam niyo na mangyari. Tanggalin mo na lang itong kung ganyan kamahal yung aming gate. Tanggalin ko yung fence namin kung ganyan kamahal. Hi.